Yo, what up? Good day, this is Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog, mag-uusapan natin yung mga bagay na sana'y nalaman ko bago ako natutong magmotor. Without further ado, let's get right to it. So yun guys, for today's agenda, bibili lang ako ng Quaker Oats. Kasi ito, para dito nagmo-moist to, para patay na yata mo eh. Oo nga, patay na nga yata to. Kapag may mga ganyan langaw, mamatay na yun eh. Para dito kasi kailangan nito ng Quaker Oats, yun yung pinaka substrate nila, mga super worms. Baho na yun, parang may ano na eh, may madami na sigurong patay dyan. Hindi, tinanggal ko na yung patay. Sige, babalik din ako agad. Ito yung mga pusa. Mga pusa. So na, mamadali na ako para makabalik. Alright, so yun, nakita nyo naman agenda ko for today. Bibili ako ng Quaker Oats as a substrate dun sa super worms. Na para saan ba yung super worms na yun? Feeder yun. Feeder, pakain sa mga alaga. Secret na lang kung ano yung pinapakain ko ng super worm. Pero yun, bili lang ako no, kasi kita nyo naman pag natutuyo, pag nawala silang substrate is medyo nagmo-moist. Yun lang, share ko lang naman. So for today's vlog, pag-uusapan natin yung mga bagay sana nalaman ko bago ako natutong magmotor. Very perfect to para sa mga newbie as well as sa more experienced riders na rin, para pag nagturo sila sa iba is madami silang ma-share. First of all, do not ride with dangerous riders. Huwag kang makihalubilo sa mga taong alam mong delikado magmaneho. Kasi kadalasan, di ba, kapag baguhan tayo nagmumotor, nakabili ka ng motor, o may motor ka, o yung katrabaho, o may motor din ako, o tara rides tayo, parang ganun, bigla-biglaan na lang, kahit sino na lang na may motor sinasamahan mo. Tingnan mo muna, ito bang mga tao na to is responsable bang rider? Baka kasi mamaya singit ng singit, kakamokamote sa daan, masyado mabilis magpatakbo, yung mga ganung bagay. Kapag kasi ganun sila magpatakbo, tendency is you're going to keep up with their pace. So ibig sabihin, kung gaano sila magpatakbo, pipilitin mo makasunod o makasabay sa kanila. So kapag sila isingit ng singit kung saan saan, or kung ano yung mga pinagagawa nilang tricks sa daanan na mga kamote moves, most probably is maa-adapt mo yon. Ayaw naman natin na ma-adapt yung mga ganong klaseng pag-uugali pagdating sa pagmumotor. So as much as possible, maging mapili tayo, parang sa barkada lang yan, maging mapili tayo dun sa mga magiging good influence sa atin. Meron namang mga motorcycle groups, community, na yung mga yun sigurado talaga mga professionals, yung mga safe mag-drive, alam nila yung mga talagang safe na rules and regulations pagdating sa traffic, yung mga signs, also yung mga good ethics pagdating sa pagmumotor. Yun yung mga magandang samahan para makakuha tayo ng magagandang pag-uugali, ayun, na dapat natin makasanayan sa pagmumotor. Yun yung una kong tip, sana nalaman ko bago ako matutong magmotor. Pangalawa is do not worry about the speed. Do not worry about the speed. Huwag kayong mag-alala sa speed. Okay, kasi kadalasan pag may group rides, gusto mo, ayaw mo nang nahuhuli ka. Okay, so getting there is mandatory, but getting there fast is optional. Okay, hindi mo naman kailangan palaging maging mabilis eh. Hindi naman kasi nakakabilib o nakakahanga maging mabilis. Kasi kahit sinong kayang gawin to, diba? Kayang i-twist yung throttle nilang ganyan. Kahit sino naman kayang magmabilis eh. Kahit na baguhan pa lang yan, kahit sinong may kamay
Di ba? Kayang-kayang magmabilis sa motor. Ang isipin mo, sino yung may kaya na maging responsableng driver? Yung alam yung gagawin kapag biglang may graba sa daan, biglang naging lupa, biglang naging madulas yung daan. Alam yung gagawin pag may mga sharp curve na biglaan. Paano ka babawi kapag ka na-overshoot ka? Yung mga ganong klaseng bagay ang nakakabilib sa pagmumotor. Yung alam mo yung mga professional ways on how to do things. Paano yung mga dapat mong gawin sa mga sudden incidents na bigla-bigla mo makakaharap sa daan. Kasi pag masyado ka mabilis, ano pa yung may iwang space for sudden stops, di ba? Ano pa yung mga pwede mong gawin na sa isang ticket lang o sa isang kisap mata lang pwedeng bumungad sa'yo? Ano pa yung mga bagay na pwede mong gawin ganon? So isa yun sa mga i-consider ninyo. Kahit kailan, hindi naman nakakapogi maging mabilis sa pagmumotor, dahil kahit sino naman kaya maging mabilis. Okay, ang mahalaga is makauwi ka ng safe sa iyong pamilya. Okay, kahit na pag-unahan ka dyan sa mga yan, bawa in-overtaken ka, parang natitrigger ka, gusto mo overtaken mo na din, hindi ka dapat makipagkarera sa mga yan. Kasi at the end of the day, magkakaiba naman kayo ng bahay yan, magkakaiba yan ng finish line. The goal is makauwi ka sa inyo ng safe sa pamilya mo, diba? Yun yung pinaka goal dyan, hindi yung paunahan. Okay, saka aanhin mo yung napakagandang motor kung uuwi ka naman patay, di ba? Di ba? Sorry for the word, but it's true. Ano mapapala mo sa pagmamabilis kung mamamatay ka naman, di ba? Mas maganda pang tignan yung lumang motor na may sakay na buhay kaysa yung napakagandang motor na mamahalin pero patay naman yung sakay, di ba? Na bumangga sa kung saan at patay yung sakay. Di ba? Nagigets niyo ba yung point? Sana nagigets niyo yung point. Ayun, since dumaan ako sa moto shop. Pangatlo is always think of your motorcycle. Okay, kasi kapag nanonood tayo ng mga moto vlogs, especially kanina ako nanonood ako kay moto de kanina, nakita ko is sobrang grabe ng mga endurance nila, and sobrang idol ko talaga si Motodex pagdating sa storytelling. Well, anyways, let's continue the story. Magwi-withdraw lang ako. Wala na naman laman yung ATM, dahil yatang pera ng mga tao laging wala laman yung ATM dito. Pero yun, dun nga sa sinasabi ko, diba, kapag nanonood tayo ng mga motovlogs, akala natin yung motor sobrang tibay, no? Which is totoo naman talaga, matibay naman talaga ang motor. Kaso nga lang, hindi siya kasing tibay na inaasahan natin. Magiging matibay siya kung meron tayong proper maintenance na tinatawag. Papacheck mo yan lahat. Meron niyang panggilid, meron niyang oil, gear oil, yung engine oil, diba? May mga ganyan yan. So yung tires mo dapat laging fresh, laging dapat ay hindi pa pudpud kapag babiyahe ka ng malalayo, kung ayaw mo madulas. May mga ganung bagay na dapat kang intindihin. Sa pagbili ng motor, hindi lang yung presyo ng motor ang iisipin mo. Iisipin mo yung maintenance niyan. At isa pa, ang pinakamahalaga, iisipin mo yung proper gears like helmet, jacket, pants, boots, gloves, yung mga ganon. Kailangan kasi kapag babiyahe ka ng malayo is kompleto ka, dahil hindi mo alam yung mga pwedeng mangyari. Kahit ano pa mga aksidente yung mangyari sa'yo, mape-prevent mo yung further damage. The same time, iba kasi ang katwiran, hindi, kung ma-aksidente ka. Oo, pero may mga bagay kang pwedeng gawin para ma-prevent yung further damage, para ma-prevent yung aksidente. Madaming bagay, di ba? Sa ika nga nila, prevention is better than cure. So ayun, yung mga isa-isip nyo laging bagay kapag kayo ay nagmumotor, lagi nyo sa isip yung motor nyo, hindi nyo dapat laging birahin ng birahin. Proper maintenance din. At the same time, proper gears ay kailangan laging isaalang-alang. Ay nako, hindi pala na-stop recording. So yun, nabili ko na yung mga dapat kong bilhin. Going back to business na tayo. Isang ikot na lang dito. Hindi pala na-stop yung recording ko, nakakainis. The next tip will be do not ride beyond the speed that you can. Do not ride beyond your ability. Kung baguhan ka pala sa pagmamotor, make sure na alam mo kung hanggang saan lang yung kaya mong speed, okay? Kasi kapag ka lumagpas ka dyan, okay, hindi naman nakakaulugan na kapag mas mabilis sa'yo is mas magaling na mag-drive eh. Mas willing lang sila mag-take ng risk.
Okay, and also siguro yung iba is nasanay na sa ganung pacing ng speed at depende din sa kakayanan ng motor. Okay, always isipin ano ba yung kakayanan ng brakes mo, kasi kapag masyado kang mabilis at bigla ka nag-brakes, most of the tendency kapag hindi or non-ABS yung motor mo is talagang mag-skid. Yun yung pinaka nagkakos ng accident. So alamin mo hanggang saan lang ba yung speed na kaya mo, kasi kapag masyado ka mabilis, yun yung nagkakos ng aksidente. Alright, and also sa pagpili ng motor, wag ka muna mag-jump into big bikes or yung higher displacement motorcycles. Kasi kung halimbawa ang motor mo ay nandito sa taas, tapos ang kakayanan mo nandito sa baba, hindi kayo magtutugma. Ang problema ka lang kung paano mo iti-tame yung motor mo, kung paano mo siya may drive ng ligtas at maayos nang hindi ka na-aksidente, dahil konting piga mo lang ng throttle is baka sumama na yung katawan mo, di ba? So make sure na yung speed o yung motorsiklo na pipiliin mo is sakto lang muna sa abilidad mo. Ngayon kung medyo sanay ka na sa mga mabibilis na facing, or alam mo sa sarili mo na this time is kaya mo nang mag higher displacement motorcycle, yung experience mo is enough na, yung ability mo is enough na to drive higher displacement motorcycles, then that's the best time for you to upgrade. Hindi yung bira ka lang ng bira na may nagano lang sa'yo. Halimbawa sa mga, kung talaga, kung lalo kung may hawak ka na pera, sabihin sa'yo ng mga sales lady, eto na lang sir, kasi ganun din naman eh, diba? Mabibitin ka lang dyan. May mga ganong factor, pero mas maganda na ma-enjoy mo lang din kung ano yung kakayanan ng motor mo. And yun yung last ko siguro na tip, is yung motorsiklo. Noon kasi nung hindi pa ako masyado into motorcycle, parang may favorite ka lang na motor. Favorite mo lang yung sporty look. Kung naka-scooter, iba favorite lang yung scooter. Pero isipin mo, meron talagang designated na iba't ibang purpose ang motor. Meron pang touring, meron pang cruising, meron pang adventure, meron pang off-road, meron pang racing. Madami talaga, iba't iba talaga yan ng purpose na nakadesign sila para doon. So you have to appreciate every type of bike. Okay, kailangan ma-appreciate mo yan lahat. Hindi porket akala mo naka big bike ka tapos naka scooter lang yung iba, akala mo boring yan, walang kwenta yung bike mo, walang kwenta yung scooter mo, diba? Paano kung yun yung gusto nilang type of riding, for city riding lang, for touring lang, for dito lang, diba? Mas convenient sa kanila yung ganong klase, diba? Pero you have to make sure na you appreciate everyone, dahil lahat tayo, iisa lang tayo sa kalsada. Okay, hindi naman yung ginawa para sa'yo lang. Hindi porket naka big bike ka, sa'yo na lang yung kalsada. Respeto mo lahat ng nasa kalsada. Okay, respeto mo lahat ng nandyan. Lahat ng nakamotor, luma man yan, bago, maganda man yan o pangit, respeto natin. Kasi dyan nagsisimula yung mga iba't ibang wars eh. May mga brand wars, diba? Maraming nag-aaway-aaway tungkol sa motor. Kung iisipin nyo, it doesn't really matter. Wala namang kalatoy-latoy yung pinagtatalunan ninyo. Mahalaga, masaya sila sa motor nila. Okay, and also may respeto sa isa't isa. Yun yung mahalaga. Alam ninyo kung paano magbigay sa daan, di ba? Alam niyo kung paano magpatawid ng tao, alam niyo kung paano magpa-overtake. Kung nagmamadali lang pala, malay mo kaya ka binubusinahan, napindot lang pala, hindi naman pala sinasadya. Maraming factor that you have to consider na hindi pwedeng, ayun siguro isa pa na may dadagdag ko na tip, hindi pwedeng laging mainit ang ulo sa kalsada, dahil yan yung magkukos ng mas madaming aberya. Pag malamig na yung ulo mo, magsisisi ka sa mga pinagagawa mo. Kaya kung mainit ang ulo mo, make sure na tumabi ka muna, magkape ka muna, kumain ka muna, magyosi ka muna, pahinga mo muna yung sarili mo, huminga ka muna, diba? Kasi may mga bagay kang pwedeng pagsisihan kapag mainit ang ulo mo at nagdadrive ka, tapos may pinatulan ka o nakipag-away ka. Mas matinding sakit sa ulo pa yung pwedeng maging mangyari kapag ganun yung pinairal mo. So make sure na paanoy mo muna, palamigin mo muna yung ulo mo. And last tip para matapos na to, the last tip is probably pray before you ride.
Always pray before you ride, kahit short prayer lang. Lord, gabayan mo ako, kayo na pong bahala sa akin. Layo niyo po ako sa mga aksidente at kapahamakan. Kayo po yung mag-drive para sa akin. Hindi ko po to kaya nang wala kayo. Always drive me safe para sa family ko. And ayun, pangalagaan niyo din po yung mga taong nasa paligid ko para hindi rin sila mag-cause ng accident para sa akin. Short prayer like that is a big thing, di ba? Short prayer is a big thing. Siguro yun yung pinaka masasabi kong sikreto kung bakit sa tagal ko na nagmamotor never pa ako na aksidente. I always start riding motorcycle with the prayer. Okay, minsan bago mo pa man na susian yung motor mo, mag-pray ka na. Or pagka-push na, pagka-start mo, mag-pray ka na. It all make a lot of difference. Alright? So, yun lang. And thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo, don't forget to subscribe. I-like ang video na to para marami pang makakanood. Again, this is Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now. Bago tayo matapos guys, shoutout muna sa mga following netizens. Nagpapa-shoutout. Shoutout muna kay Kit Milianes sa kay Dan. Ayun o. Tela Postura Clothing. Kay Pio So 74 So, shoutout sa'yo. Kamusta ka dyan? Kay Vincent Nolasco, shoutout sa'yo. Kay Jomar Daza, kamusta kayo dyan? At kay Jimmy Abor Jr. Shoutout sa inyo guys. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. Shoutout natin yan lahat next vlog.